natin, di ko pa nagawa yung full video na may gagawin tayo sa reacting with photos. So, mag-unbox muna tayo. So, kung gusto nyo mapanood, ay makita ko pag-unbox natin. So, manood kayo hanggang dulo. At may papasalamatan ako sa mga nag-subscribe, syempre. So, huwag na natin patagalin. Hoy, umayos ka, may intro na. So, ang i-unbox natin guys ay in-order ko sa Lazada. Siyempre, Lazada tayo forever. Lazada baka naman. So, nabuksan nyo na dyan sa baba. Ayan. So, ang in-order natin ay ito, mga boss. Ito, mga tropa. Pedal ng bike, no? Kaya, ito yung binili namin ay wala pang isang araw. Sige na. Kaya nag-order ako na bago. So, unbox natin. Hindi na natin patagalin. Kaya, tara na. Let's go. Subscribe. So, simulan na natin ang pag-unbox, guys. Ayan. Kabukas lang natin na yan ng agad na bumungad. Sir, ito nag-orderan ka naman to. Pakita pa nung muna. Joke lang. So, nakalimutan ko na kung anong shop ang nag-orderan ko dito. So, ang SRP na pala ito, ay search nyo na lang pala ito. Ang pangalan ay Bike Pedal Aluminum. SRP pala nito guys ay 190 kasama na shipping dun sa akin guys, no? 70 ang shipping sa akin palagi. Yung order sana ay may sabihin lang muna ako sa inyo. Order sana ako ng order sana ako ng grip ng bike. Yung paghawakan ng manubela. Pero yung ng manubela ay 20 pesos lang. Tapos yung shipping 100. Katulad ng wifi na 200 ang shipping. So, tuloy na natin sa topic natin. Ito, aluminum to guys, no? Kulay brown na pili ko kahit kulay green naman yung bike natin. So, di ko mo ikakabit ngayon. So, mag-comment na lang kayo ng parto kung gusto nyo magpanood na ikabit ko to. Dahil yung bike ko ay nalakay dito ko. Hiniram niya guys, oh. Ito, guys, oh. Yung isang packaging niya guys, may bubble wrap siya, no? Pero ito, napansin ko ay pinta niya lang, oh. Pinta lang. Mabilis matanggal ang pinta nito sigurado. So, may ayusin din tayo yung bike ko na vlog. So, ayusin din natin yun. Para may pang stand pa tayo. Stand bike natin. So, ito. Pag mag-ayos pala kayo, tip lang hindi naman po sa nagmamarunong. Tignan nyo yung lumang ng bike nyo. Yung tatak. Yung may tatak dito. Ito, may tatak dyan. Kung ano yung tatak nya, yun din ang nilalagay nyo. Tip lang po, hindi po ako nagmamarunong. So, tuloy natin. Yung quality nito, may na-order na ako ng ganito guys. Maganda talaga siya guys. Maganda talaga po siya. Hindi po yung katulad na iba na mabilis masira. Kahit aluminum na sabi nila. So, yun lang po. Kahit boring ang ating video. Salamat sa pinanood nyo po. Yun lang po. Wait lang po may pag-uusapan din po tayo. Yan. Ang papasalamatan ko po ay yung Pampan Group. Kung hindi dahil sa Pampan Group, di madadagdagan yung ating subscriber, no? Tapos, sa harap naman hindi po matutuloy yung ating giveaway na load sa 100 subs. Extend na lang natin ng 1k subs. Sure na po yun. Sige, basta sa 1k subs talaga papag-giveaway tayo ng load. Pero sa 100 subs, di muna natin tutuloy yun guys. So, salamat sa 32 subscribers natin, no guys, no? Siyempre, salamat pa din. Salamat ako sa dalawang aking idolo. Siyempre, walang iba, real stapler, line ng abra. Tapos ng ating video, siyempre napakaba na naman. Tingnan nyo yung gel, di pa rin natatanggal. Mula kahapon, di pa rin natatanggal yung gel. So, may vlog na ako pero hindi ko pa natutuloy talaga yung react. Intro lang ang nagagawa ko. So, makalipas ng 1 linggo yon. So, salamat sa inyo guys. I love you all sa inyo. Peace. Too late.